Hello guys! Welcome to my channel. Andito na naman po ang mga lutong waray.
salamat po sa inyong panonood. At huwag niyo po kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Ang Lutong Waray. Ako po muli si Alexandra Antipolo, nagpapaalam. Happy eating guys! Bye! Kuha kagabi, gamay sunod na sumsuman, ikuha ni kapadi. Kaya dugong na manok, pinadugo sa